たかった Tapos lang namin magpunta ng immigration para magpa-extend ng visa. Kinakabahan at sobrang excited na ako na makuha yung extension ng visa Hello, ko. Hello minasang, konnichiwa. Itong video nga pala na ito ay nung last week pa. Pagkatapos namin mag-fill up ng mga documents para sa extension ng visa ko, ay nagpunta muna kami dito sa restaurant para kumain. Gutom kasi itong asawa kong hapon dahil hindi siya kumain bago kami nagbiyahe. Dito nga kami kakain sa Sobayasang. Located lang to dito sa Nagano. etong restaurant nga pala na pinuntahan namin men ay Japanese style Sobrang ganda dito kasi nakaka-relax. Habang nakaupo ka, ay meron kang maririnig na tumutulong tubig. Ganito nga po pala yung ibang restaurant dito sa Japan. Uupo ka dun sa sahig. Habang hinihintay namin yung kukuha ng order namin, etong anak ko naman, ayun, tinitignan niya yung mga nasa aquarium. Nagustuhan ko din itong nakadisplay dito sa pader. Sa isip-isip ko, napakalaki namang pamaypay niyan. Halos lahat ng mga sineserve nila dito ay gaya ng soba at tempura. Mag-order na nga rin pala tong asawa ko ng kakainin namin. Nanong din ako ng asawa ko kung ano yung gusto kong kainin sabi ko ay bahala na siya. Gusto ko yung may inita yung sikmura ko. Kasi sobrang lamig dito sa pinuntahan namin mga B. May mga snow pa. Tapos na mag-order tong asawa ko kaya hinihintay na lang namin. Tapos dito meron din silang takore. Pag merong customer na nakaupo dyan, ay pwede nilang sindihan yan. Yung ibang makikita mo dito, parang yung ginagamit ng mga sinaunang hapon. Parang ganun. After 5 minutes lang, ay dumating na rin yung inorder namin ng asawa ko. Dahil wala namang masyadong customer, kaya mabilis na sinerve yung pagkain namin. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa order ng asawa ko. Pero soba din siya na merong sahog na manok. Tapos after nung in-order ni daddy ay dumating na din yung order ko. Ito naman, parang alam ko yung tawag dito mga bi. Kung hindi ako nagkakamali, para siyang soba tempura. Tama ba? So dito, sobrang dami nilang sinurb. Tapos may pre pang kanin. Siyempre, video-video muna bago kumain pang umoy de. <laughs> Dalawa yung in-order namin, tag-isa kami ng asawa ko, tapos sa hatian na lang namin si Kenshin. Madami naman to panigurado na hindi namin to mauubos. Saka na namin orderan tong anak ko kapag medyo matakaw na siyang kumain. Kayang lang kasi kapag in-orderan namin siya ng pagkain niya, tapos hindi rin lang naman niya mauubos. Inasang itadakimas. Guys, tignan niyo yung itsura ng asawa ko, napakaseryoso eh no? Guys, ganito kumain yung asawa kong Hapon, hindi siya madaldal. Wala nang ibang hanashi-hanashi or salita-salita. Pero pag sa bahay naman, kapag hindi mo siya kinakausap, hindi rin siya magsasalita. Kaya minsan ako na yung una nag-o-open ng conversation namin para merong kaming topic habang kumakain. Pero pag sa restaurant, yung mga Hapon, hindi talaga uso sa kanila yung nakikipag-usap o nakikipag chismisan habang kumakain. <laughs> Basta yun yung no observe ko mga biha sa mga hapon kapag kumakain sila sa restaurant. Hindi ko naman nila lahat, pero karamihan. Ma-observe nyo yan kapag kumain kayo sa Japanese restaurant. Merong mga hapon na hindi sila masalita habang kumakain. Yung kasi mga Pilipino, kapag kumakain sa mesa, talagang chikahan, daldalan, ganun ba? Diba? <laughs> Naalala ko tuloy yung mga friends ko dati sa Pilipinas habang kumakain kami sa restaurant. Ang saya-saya namin nagkukwentuhan habang kumakain. Wala <laughs> lang na share ko lang. Sayin guys, thank you for watching, sayonara and bye!